Hi Lods. At rin mga nabuhi ta diri sa farm kay mingaw kayo. Oh, di ba nindot kayo. Pakita na ko ang service sa mga FX. Nag-FX lang may paingon diri Lods. Oh, tara pakita na ko ha. Oh. Carabao FX. Hi. Hi. Here. What? What? Muhunong na. Hey! Hey! Remote na akong kabaw. FX guys. Voice command na tawag na. What? What? Mahuwat sa dyan voice command na. Hey! Hey! Boy. Hindi lang. Voice command na. Mahuwag man hinuong ko sa kanal. Pandamay. Lingaw kay sila. Sige.